Salamat, Sisi. Lagi ikaw yung nauuna. Magpapalaro naman ako. Kahapon walang may naglalaro. Isa lang ang naglalaro. Si Anash Karaman. Hindi rin niya nahulaan. 5 hour. 5 hours. 5 hours yung papalaro. Maraming salamat. Mega shout out Leonora Carreño. Sis Ben Winnie. Mega shout out. Nalit ako nagising. Paluin ako nito. Hello, Maricel Vlog. Welcome. Hello host. Sabi ni Maricel Vlog. Hello rin sa'yo. Thank you for coming to my live stream, Maricel Vlog. Salamat po sa tansa. Hello, welcome. Magpapalaro ako. Tapos 5 oras ang mapapanalunan. 5 hours. Marami akong mga kaibigan na legit dyan. Hintay-hintay ka lang. Hintayin mo lang. Mga legit yun. Sis Maricel Vlog. Mga legit yung mga kaibigan ko nandiyan. Hintay ka lang sa tapos kasi pwede sila magbaba ng link tapos dikitan mo na lang sila. Mga mababait yung mga kaibigan ko nandyan. Lahat sila mga legit yan. Ninja ni Nice. Maraming salamat, lalabs. Newbie po ako dito, host. Hello. Maraming salamat. New Maricel Vlog. Salamat na. Thank you sa thumbs up. Meron ako nito. Table. Ipagpatuloy natin yung laro natin kahapon. Isa lang ang naglalaro. Si Anash Karaman. Wala siyang kalaro. Shout out Wari channel. Hello Maricel Vlog. Shout out to you. Iyan na. Unahan mo na sis Maricel Vlog. Unahan mo na yung lahat ng dyan ng kaibigan ko. Mga legit yan, sisi. Welcome ka sa
live stream ko. Sis Leonora, ibaba mo yung link mo para madikitan ka ni Sis Maricel. Busy ako kagabi, host. Wala nga ako salita. Oo, ako rin natulog ako kagabi. Alas 10 din. Inayaan ko na lang yung ano ko nakabidya ako kay Sister Tisa Raman, magdamag yun. Anim tayong natira doon. Magdamag. Loading sisis. Loading sisis makunak. Yung listahan ko puno na, guys. Ayan na, Sis Maricel Lee Vlog. Dikitan mo na si Sis Leonora. Nagbaba na siya ng link, sister. Hello, Sis Maricel. Nandyan ka pa? Comment ka lang sa baba. Dikitan mo na si Sis Leonora Carreño. Maraming salamat po. Hindi pa ako pwede. Bakit ano ka na? Kagagraduate mo lang, Sisi? Kung kagagraduate mo lang, wag ka mo nang dumikit. Akala ko, hindi ka pa pag kagagraduate mo pa lang, wag ka mo nang dumitik, Sis Maricel Lee Vlog. Welcome ka dito sa live stream ko. At saka sa grupo namin, mga legit yan nandyan. Mga bisdak yan, mga bisaya. Oh, thank you, Mag Esteban. Oh, salamat sa pagsuporta dyan, Maris. Oh, ganun pala. Opo. Mga bisdak group kami, mga Bisaya ka ba, Sis Maricel? Welcome ka dito, Sisi.
Ay, ang laki ng lamok. Ang laki ng lamok. Nagpapalit ng kurtina si Makmak. Tugan, tugan. Brum, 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 brum. My darling Lisa, where are you? Gipangita kita, wa ko kabalo kung asa ka karon. Kamba. My amigo.
Naunsa naman na oy. Ngano man di ay. Bango.
Salamat Dudong Mel TV. Dalawa na ang tinamsak mo sa akin. Anash Karaman, mega shoutout. Mega shoutout Dudong TV. Mega shoutout sa inyong lahat. Mega shoutout Waray-Waray Channel. Mega shoutout Mel TV. Mega shoutout Dudong Mel. Mega shoutout Anash Karaman Channel. Salamat sa 8 billion viewers ko dyan. Waray-waray, hindi pala ako nakakaalis kasi yung CP ko ginagamit ko. Paano ko dadalhin papunta doon sa market? Ipapakita ko yung load. Mamaya na ako pupunta mga alas 3. Kasi ginagamit ko yung cellphone ko. Hindi ko madadala. Alas 3 na tayo pumunta doon. Punta na lang ako, Clemente. Okay. Okay. Salamat. Dahil bukas na yung value dollar. Abre na yung value dollar. EBC ba? Bukas na yung EBC.
Hello, mega shout out, Anashka Raman. Hula naman, Anashka Raman, di mo pa nahulaan kahapon. 5 hours ang mapapanalunan. 5 oras. Hulaan mo kung anong Hello, sino ang umalis? Hulaan mo kung anong yakap-yakap ni Lisa. Sige na, Anas Karaman, hula na. Ninja ni Nice. Hello, waray channel, hula na. Dodong Mil TV. Mega shout out sa 7,000 na nandyan. Sis Binwini, hula. Para may views ako. Halay kayo, laro tayo, laro ko, guys. Laro tayo, guys, laro. Laro naman tayo, guys. Tapos na ako magbayad. Laro tayo, guys. Bagay-bagay ginagamit ng tao. Hello. Good morning, Ate Telma. Good morning, Ate Telma. Dan na ako sa napanalunan mo. 20 na yung 20. 20 adto na 20 yung clinic ko sa'yo.
Daghang salamat, Ate Telma. Game uli tayo. Ito bagay, nakasulat dito, hulaan nyo. 5 oras to. Ginagamit ng tao. Hindi. Hindi. Anak, Karaman, sumali ka na. Hindi po. Hindi po. Hindi po ginagamit sa katawan. Pero ginagamit ito ng tao. Hindi. Hindi po. Hindi po. Hindi po. Hindi laruan. Hindi po. Hindi po ginagamit po ito sa probinsya. Hindi po.
Walis. Basket, banana leaves, kaldero, hindi. Walis, ting-ting. Hindi. Jeep. Jeep bus, Carabao horse, chicken farm, bayong. Hindi. Digo. Hindi. Duyan. Hindi. Hello guys, sino nandyan? Pwede kayong sumali. Kunin mo muna yung sinampay mo, baka mabasa.
Hirap tanggapin. Ano na? Tusok lubot na agoy. Paita ol oy. Ol man. Putik man. Maricel Lee Vlog host by na. Balik na lang ako bukas. Bye na. Maricel Lee Vlog. Thank you so much sa pagtambay, lalabs. Maraming salamat po. Ingat. Bye-bye. Asa na? Nasa na? Sige na, dula na. Host, ayaw kalimod sa 20. Ana, aho nagibutang. Naghimo na ko kanina. Bag ko nagsugod, naghimo ako 20. Nagplay na nago sila tanan sa 20. O, daghang salamat. God bless you. Pagpalain ka ng may kapal, mamuni ka na. Amen. Ako naghimon ako dito, pero hindi ko alam kung ano napindot ko. Parang hindi yata nakikita doon, pero nilagay ko naman yun sa save playlist. New naman ang nilagay ko bago, pero hindi ko pa na-check kung nakikita doon, kasi minsan na-hide ko. Sige na, dula na tayo. Hulaan nyo. Hello, yung mga bago dyan. Sige, maraming salamat sis. Patulong pa ko sa tweet. Sige. Catherine, anong oras ka alis? Pakitingin niya kung bukas na yung Value Dollar. Si Cathy nandun sa ano? Wala pa. Punta daw siya sa mag-market Asa siya mato? sa Clementi. Mato siya kintiyo si? Ayan, tinatanong ko nga siya eh. Punta kang NTUC, Kat? Nga naman? Pabaklay ka? Punta ka sa NTUC? Day?
Parting inita. Shout out, Thomas. Tapos na. Tapos na si Makmak. Ilis. Ako. Ako pa. Wala pa. Mamaya pa si Ate Telma. Alas 12. Ilagay mo lang muna dyan. Iwanan mo muna. Ako ang sunod ngayon. Mamaya pa si Ate Telma. Alas 12. Saan ka pupunta? Punta kang NTUC? Pakicheck sa ano? Sa Value Dollar kung bukas na. Bili ako ng ano? Corn beef doon. Lalagay ko sa box. Okay. Ligo lang ako. Tapos alis na. Pakicheck yung ano ha? EBC ha? Value Dollar pala. Kung bukas na. Salamat. Maya ka na maligo pagdating mo. Para pagdating mo galing ano, saka ka maligo. Kasi ano, mainit. At saka hula na, hula. Huwag makahula si Ate Telma. Ang huhulaan mo gamit sa probinsya, 5 oras ang mapapanalunan. Gamit sa probinsya, ginagamit ng tao. Lalo na sa probinsya, doon ginagamit yun. Dapat kasi nandun ka sa labas, maraming mga hindi mo alam kung sino may virus doon. Sorry. Pagkain. Gamit. Ginagamit ng tao. Ginagamit ng tao, lalo na sa probinsya. Anong lubukan, ate? Abuhan, hindi. Gamit ng tao. Ginagamit ito ng mga taga-Leyte. Mga Leyteño, ginagamit ito ng mga taga-Leyteño. Araro. Hindi. Bangka itak, hindi. Lagari, hindi. Boses. Hindi. Hindi lagari. Lambat. Fishing net, hindi. Kariton. Hindi.
Hindi. Palay. Hindi. Basak. Basagad. Basagad. Oh. Hindi. Hindi kariton. Lambat. Hindi. Play. Hindi. Lagari. Hindi. Sa loob ba ng bahay? Hindi. Sa labas ng bahay. Basnigan. Hindi. Ang hula ko dito, si Angelica makakahula nito kasi taga-probinsya. Basnigan. Hindi. Itak. Hindi itak. Isipin mo, basta ng bagay. Hindi. O saglit. Anong panggas? Panggas sa palay, yung ganon, yung ganyan. Mais. Atsa, hindi. Asahan ng itak. Hindi. Pang-ani. Hindi. Atsa, hindi. Panggabas sa palay, hindi. Kutsilyo, hindi. Panggabas sa palay, hindi. Ginagamit sa probinsya. Masarap sa probinsya. Sariwang hangin at mga bulaklak. Garab. Garab rin ang pangalan sa amin, hindi. Garab. Tirador, hindi. Garab, tirador, hindi. Machete, hindi. Basket, bangka, hindi. Basket, hindi. Pala, hindi. Bangka. Pumpkin seed, hindi. Bagay. Sunflower seed. Hindi mga seed. Hindi siya mga seed, mga lalabs. Kanding, hindi. Kabayo, piko, palay, hindi. Gamit. Palay, baka, hindi. Ginagamit sa probinsya ng mga magsasaka. Iro. Baka. Iro. Iro, aso ba yan? Anong iro? Karabaw. Hindi. Traktor. Hindi.
Ginagamit ng magsasaka. Araw-araw katulong nila. Masipag ang magsasaka. Masarap ang buhay ng magsasaka. Masaya. Treasure, hindi. Kalabas. Kalabas. Kalabas o kalabaw? Hindi. Kalabas. Anong kalabas? Lalabas. Anong kalabas? Aw, hindi. Sundalo ni Ezekiel, maraming salamat, lalabs. Saglit lang ha, parang may nanalo na. I-check ko muna. Pala, hindi. Parang may nanalo na. Check ko lang ha. I-check ko. May nanalo na. Congratulations sa nanalo. May nanalo. May nanalo na sa 5 oras. Congratulations sa iyo, lalabs. Tururudun. Tururudun. Ang nanalo ay si. Ang nanalo ay si Alagad ni Faith. Ang nanalo ng 5 oras. Alagad ba ni Faith? Yeah! Congratulations, ang nanalo alagad ni Sis Faith. Yeah! Ang napanalunan mo ay balsa. Tarong diha. Oh, balsa. Ang nakasulat dito is Barsa. Parehas lang yan. Balsa tsaka Barsa. Kasi sa balsa. Parehas. Balsa tsaka Barsa. Parehas lang yan. Ikaw ang nanalo. Isusulat ko dito. Ang unang nanalo ay si Alagad ni Faith. Oh, ikaw nga ang nanalo, Sisi. Ang unang nanalo, 5 oras. Congratulations, Alagad ni Faith. Yehey! Winner! Balsa. Ang susunod na laro. Pagkain. Pagkain mga lalabs. Matamis.
Matamis siya lalabs. Matamis. Limang oras. Pagkain. Pagkain. Matamis. Atis. Haha. Atis, ano, palakihan ko. Atis siya. Matamis pagkain, matamis. Atis, hindi. Atis, hindi. Matamis siya, sis. Lalab, matamis. Tamsak dan. Thank you, thank you. Ang nanalo kanina ay si Sis Faith. Sundalo ni Ezekiel. Welcome, thank you. Mega shoutout sa iyo, sundalo ni Ezekiel. Dito lang, host. Thank you, nice. Hello, mega shoutout. Pangalawang laro na tayo, guys. Pangalawang laro. Pagkain. Matamis na pagkain. Ayan, oh. Hawak-hawak ni Lisa ang mapapanalunan nyo. Hi, Lisa. It's me. Nasaan na kaya siya ngayon? Dito lang, host. Salamat, sisi. Hello, mga lalabs. Pangalawang laro na tayo. Pangalawang games na tayo. Pagkain, matamis. Matamis na pagkain. Salamat, nice.
Chocolate hindi, mangga hindi, dito lang host. Hindi, biscuit hindi, matamis siya. Hindi, biko hindi, rambutan hindi, suman hindi, biscuit hindi, chocolate hindi, kapayas hindi. Hindi siya prutas, lalag. Grapes. Ice cream hindi, candy hindi. Hindi siya milk. Hindi siya liquid na matamis. Ano siya? Matigas. Matigas siya. Matamis siya. Sprite. Hindi siya inumin. Asukal. Hindi. Hindi. Bear brand, hindi. Sige, bibigyan ko kayo ng clue. Hindi. Hindi. Ito nakasulat dito yung sagot nakasulat dito, nandito sa likod yung sagot, yung totoong answer niya. Nakasulat dito. Bigyan ko kayo ng clue. Pagkain siya, matamis. Candy siya. Candy, pero ang pangalan niya na candy, anong klaseng candy? Candy siya. Matamis. Hindi. White rabbit, hindi. Wafer, hindi. Snowbird, hindi. Mentos, hindi. Ano siya? Chocolate candy, hindi. Itong candy na to, nung kabataan natin, uso ito noon, kabataan natin. Uso ito noon, mura lang to noon. Gustong gusto ko itong kainin dahil matamis at napakamura. Toblerone, hindi. Anash Karaman Snicker, hindi siya chocolate. Tira-tira, hindi. Lollipop, hindi. H2 water, hindi. Tira-tira. Binigay ko na yung paborito ko to noon, kaya mabilis nasira yung ipin ko. Ang takaw ko nito, 25 centavo, 5 piraso na. Snowbird, Bukayo, hindi siya bukayo. Malapit na. Isa din yan na paborito ko noon, bukayo.
Wala na yan ngayon. Kadto na ay pataban nga sing-sing haha. Unsay ngalan ato? Dili to. Mo ay pato. Dili kadtong mga bata pa tayo, uso ito noon na mga pagkain. Makindi, hindi. Excuse me. Hindi. Uso yan noon na ay pataba na sing-sing. Minsan mga porsiras, mga chichirya noon masarap kaysa ngayon. Oo, sabi na ko, kana host, dili. Malapit na siya doon sa malapit na siya yung magkakasama yan sila doon sa sino bang humula ng lulipat, yang si Tira-Tira at saka hindi yan si Mintos, meron pa ditong isa. Si Tira-Tira, magkaano yan sila, magkakasama. Si Tira-Tira, yung lollipop, uso yan. Ma'am! Okay! Plastic bag. Saglit lang, tinawag ako ni amo.
Hello, mega shout out. Nandito na ako. Guguhos. Paligo alaga. Okay, daghang salamat. Waray-waray, hula na. Kin Kindi siya tapos ano, matamis. Hulaan niyo kung ano. Marami na akong ano. Wala pa may nakahula. White rabbit, hindi. Oo, kakaabi na ako. Dili. Ye, makindi, hindi. Unsay ngalan ato. Hindi, hindi. Ah, hello. Hello, brother. Jeremy Agari, welcome. Welcome to my live stream. Jeremy Agari. Ikaw initoy. Brother Jeremy Agari, ikaw ba yan? O kapangalan mo lang? Mag-comment ka nga. Ikaw ba ito, Jeremy Agari? Mega shout out to you. Yung taga Canada. Kapitbahay ko sa probinsya. Ikaw ba to? Jeremy Agari. Mega shout out sa iyo. Nagpapalaro ako. Pandagdag sa. Maraming salamat sa tamsa. Jeremy Agari. Thank you for coming to my live stream. Jeremy Agari, ikaw initoy. Pakisabi nga na oo kung ikaw ba ito. Jeremy Agari, mega shout out to you. Hula na, waray-waray channel, hula na. Nagpalaro ako. Sister Cathy, umalis ka na? Madam Telma, umalis ka. Hello, mega shout out Ate Telma. Mega shout Madam Telma LS ka, nagtatanong si Brother Dodong Mel TV. Ate Telma, Madam Telma LS ka, sabi ni Dodong Mel TV. Anash Karaman, hula na. Kindi siya, kindi. Paborito ng mga bata. Ano ang pangalan? Yung kabataan natin, paborito natin ito, kainin. Matamis, super tamis.
Wala pa'y nakadaog. Anas karaman, wala pa'y nakadaog. Wa pag nakadaog. Tamis ni tamis. Kindi, kindi. Panahon natin, uso ito. Hindi. Anong oras ka alis? Kat. Bumisita si amo. Kumuha ng damit. Kaon na. Unsay imong sudan fake? Daghang salamat sa tamsa. Jeremy. Ikaw ni? Jeremy Aguirre. Ikaw ito, yung taga-bahay na nakatira na ngayon sa Canada? Ikaw ba yan? May kapitbahay ko kasi pinsan. Igagaw na ho. Tagalete. Baw. Heart, love. Musta na adto? Musta na od didto? Wala kang trabaho ngayon, Oscar. Hindi ka nag-drive eh. Hindi ka namaneho, bus. Wala pa'y nakadaog. Hulaan mo, Oscar. Pagkain matamis. Para ibigay mo na lang sa lalabs mo yung panalunan mo. Enjoy sa lunch, lalab fake. Samahan matibay. Samahan matibay. Maraming salamat. Mega shout out Makmak, hulaan mo. Kindi siya matamis. Anong klaseng kindi? Sinsya na, mahina signal ko. Nalumbat kasi tablet ko. I-charge mo. Suporta muna dyan, Oscar. Suportahan mo muna ako. Salamat.
Stay ka muna ng 3 minutes. Kiri-kiri ni Lisa ang 5 oras. Sino ang mananalo? Oscar, thank you sa thumbs up. Makmak, thank you sa thumbs up. Makmak. Dodong Mel TV, thank you sa thumbs up. Jeremy Agari, thank you sa thumbs up. Waray channel, thank you sa thumbs up. Anash Karaman, thank you sa thumbs up. Osmar Osik, thank you sa thumbs up. Sundalo ni Isikel, wala pang nanalo. Bilisan nyo ng hulaan. Host, unsay lunch nimo? Diha host. Wa ko naggamon kay unja na ay unja pa ko maggamon. Wa pa ko naggamon, lalabs. Wala pa may nakatagan, lalabs. Wala pa nakatagan, lalabs. Tagan na diha, lalabs. Kay araw na kay watch hour. Usa pa lang ang nagdaog, Si Sis Faith pa lang, lalabs. Si alagad ni Faith pa lang ang nanalo, lalabs. Tugan na mga lalabs, tugan na. Enjoy sa lunch. Sis Faith, enjoy sa lunch. Ikaw lalabs, Anash Karaman, unsay imong paniud to diha. Mega shout out Ate Telma, mag-start ka na Ate Telma. Ate Telma, start ka na. Anash Karaman, nag-start na ba si Ate Telma?
Anash Karaman. Unsay imong paniud to? Matamis na kindi ito. Wala, binigay ko na sa inyo yung candy. Anong klaseng candy? 5 oras. Natumba. Hello, mega shoutout mga lalabs. Wala pang may nakahula kung anong matamis na pagkain na yon.
Salamat sa tamsak, alagad ni Faith at saka sundalo ni Faith. Hindi, peanut butter candy, hindi. Nougat, hindi. Hindi. Agoy. Matamis yan. Candy. Ang style niya is hirap. Sige, palitan na lang natin. Gamit. Ginagamit sa kusina, sa probinsya. Hirap, host. Sige, host. Salaan. Kaguran. Sundang. Sanggot. Bahiran. Hindi. Tantaran. Kahoy.
Hindi. Tagtaran, pala, kutsilyo, kabuk, balde, basket, hindi. Ginagamit sa kusina. Pwede rin to gamitin sa sala. Sa kulon, silhig, lamesa, bangko, ispan, hindi, balde, basket, kulon, kulon, hindi, lamesa, silhig, malapit na. Walis tambo, hindi, bangko, lamesa, hindi, walis tambo, hindi. Lamesa, bangko, hindi, walis tambo, hindi. Hindi, hindi. Anas karaman, sali ka na. Gamit sa probinsya. Ginagamit o sa probinsya, sa kusina at saka sa sala. Ginagamit. Ang tawag niya. Planggana. Hindi. Hindi. Malapit na doon sa ano. May isa pang klaseng tawag noon. Ang silhig, di ba yung tingting? Silhig. Tukog, hindi. Hindi siya. Hindi siya silhig, tukog.
Hello mga sis, nag-start na si Ate Telma. Pakisulat, pakisulat niya kung nag-start na si Ate Telma. Kasi puntahan ko siya. Angelica, hulaan mo, ginagamit sa kusina, sa probinsya. Sa kusina at saka sa sala, ginagamit ito. Malapit na mahulaan. Pero yung nakasulat dito, yun ang ano. Anashkaraman, hindi gamit sa tao o hindi ginagamit sa katawan. Ginagamit sa kusina at saka sa sala. Walis tambo. May isa pang tawag diyan sa walis tambo na yan. Ano yun? Paunahan kayo, may isa pang tawag diyan sa walis tambo. Walis tukong. Hindi. Walis lalok. Hindi. Nagsisimula sa mahulaan nyo na. Walis tingting, hindi. Hindi walis tingting, hindi walis tambo.
Ano? Anong klase manis yan? Hindi. Tuyok-tuyok ako ni. Kusog ulan. Oh, maudi ay. Alam ko, kilala nyo yan kung anong pangalan. Hindi. Wala pa, may nakasagot, wala pa. Ano gusto mo? Palitan natin ng... Hindi po. Gusto mo palitan uli natin? Maganda kasi maglaro marami. Brush, hindi. Palitan natin ng pagkain. Gusto nyo? Hindi. Angelica, hindi liquid. Gamit. Gamit sa kusina. Pwede rin sa sala gamitin. Ay, yung uso noon sa probinsya. Alam nyo yan, tawag niyan. Noon, yung bata pa tayo, utusan tayo ng nanay natin. Hoy, Paulana, kunin mo doon. Maglinis ka nga dito. Bunot. Malapit ka na dyan. Paulana. Huwag kang oo. Saan ka na naman manunumbalay ka na naman. Puro ka lang laro dyan. Maglinis ka dun sa loob ng bahay. Walis tingting. Hindi siya walis tingting. Kandila. Floor wax. Hindi. Magkakasama yan sila dyan. Host, silhig, tukong. Hindi. Silhig.
Malapit na, malapit na. Silhig, bunot, floor wax, bunot, silhig, floor wax. May isa pa, basa, lampa. Bao, lampaso, basaha, lampaso, hindi. Walis tambong, hindi. Walis tambong, hindi. Lampaso, hindi. Husilhig, hindi. Dahon ng saging, hindi. Floor wax, walis tingting, hindi. Magkakasama yan sila, si walis tingting, si bunot, si mga gamit yan sa bahay, isa na yan siya na kung ano nakasulat dito, yun ang dapat ang mahulaan. Si walis tingting, si bunot, si floor wax, si walis tambo, magkakasama yan sila. Yung isa pa, si walis tambo. Alam. Ay, nice. Paano pag Bisaya? Pag Bisaya, walis tingting. Hindi, alam nyo yung pangalan nito. Lalo ka na Angelica at saka si Ate Telma, alam din to. Mga tawag ito ng sinaunang mga tao. Yung bata pa tayo, madalas tong banggitin ng mama natin. Walis pang agiw, walis tingting. Ate Telma, si Ate Telma, pliniple ko, palaging mahaba yung niya, mahaba yung advertise niya. Kagurang, lampaso, hindi. Varnish, hindi. Ate Telma, advertise ka na naman. Pagpasok ko kanina, advertise mahaba. Walis uno. Hindi. Dere, hindi bunot. Angelica at saka sister at saka unahan kayo. Yung walis
Yung walis tingting, walis tambo. Yung walis tambo, may isa pang pangalan doon. Alam ko, alam nyo yun. Parang ang tawag noon kasi dati kasi, kasi sa mga probinsya, 'di ba? Marami mga Kastila. Alam nyo ba yung Kastila ang ang pangalan? Ano? Walis tambo. Ano ang walis tambo? Walis tambo. Ano yata yan eh? Kalaykay. Bunot. Hindi. Alam ko, alam nyo to. Pangalan ng walis, may iba pang klaseng pangalan ng walis tingting, walis tambo. Kalaykay hindi, bunot hindi. Hirit, palitan na lang natin ng inumin. Sige. Ayaw kong hindi ko sasabihin kasi maganda tong palaro. Hirit na lang. Kayo ng number 1, palitan na lang natin ng inumin. Hirit. Ginagamit kasi ito natin noon. Madalas natin yung gamitin noon. Pero ngayon, may nabibili pa nito. Broomstick. Hindi. Unsa man host. Sige, start. Palitan ko na lang ng inumin. Ayaw, hindi nyo mahulaan. Tabo, hindi. Ito, pagkain. Ano ba yan? Tubo. Indian broom. Ice cream. Walis tambo hindi. Tabo. Ice drop hindi. Palitan natin ng palitan natin. Hula. Sinong sagot dun, host? Walang may nakasagot. Walang may nakasagot. Hulaan nyo. Nagsisimula sa S.
Hindi ko na lang papalitan, nagsisimula sa S. Wala pang may nakasagot. Nagsisimula sa S. Ginagamit sa kusina at saka sa sala. Sarong, hindi. Sampayan, hindi. Silhig, hindi. Malapit na, malapit na, malapit na doon. Oh. See, alam mo nga, alam mo lalabs kung ano, alam mo sinabi mo nga silhig. Malapit na dyan. Sandok, sampit, hindi. Silhig, samput, yan ang mga salita dati. Sandok, sampit, silyab, hindi. Sandal. Yan. Yan ang mga salita dati. Sandal, sandok, sundot. Ang ganda pala pakinggan ng mga salita noon, no? Hindi na ngayong ginagamit yan. Gaano? Sundot. Hindi. Samput, hindi. Sintas, hindi. Silyab, hindi. S ang unang litera. Samput, hindi. D ang huling litera. S ang unang litera. D ang sinturon. D ang huling sampit, hindi. Silya, sinulid, sibat, sinulid, hindi, silya.
Sindot. Siklot. Ginagamit sa sala at saka sa sa ano, ginagamit sa sala at saka sa ano, sa kusina. Ginagamit ito sa sahig, mga lalabs. Ginagamit ito sa sahig, mga lalab. Alam nyo to, lalabs. Mga lalabs, alam nyo to. Hindi. Simod. Sukit. Supot. Sip. Ayan. Ha? Ano? Hello. Hello, Sister Ezekiel Asher TV. Ezekiel Asher TV. Anong sampid sa inyo? Akala ko yan na. Akala ko tama na yung pagkasulat. Kasi yung sampid na yan, anong sampid sa inyo? Malapit na kasi. Akala ko yan na ang sagot. Akala ko nanalo ka na. Kasi malapit na dito sa sampid na to malapit na dyan. Malapit ang words na yan. Malapit na mahulaan sa sampid. Sampid. Akala ko tama na. Yung sampid na yan ano ang sampid? Here na host. Ezekiel Asher TV, ano ang sampid sa inyo? Sampot. Hindi. Sampid. Ano ang sampid? Hindi sampot. Hindi pa, wala pang may nakahula, pero malapit na doon sa sampid. Sampid. Malapit na sa sampid. Ginagamit sa floor.
Dili 10. Anim na litra. 6 na litra. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Malapit na mahulaan ni Ezekiel. Malapit na. Dili sampid. Yung ano, yung sanpid na yan ha, yung pe, tanggalin ang pe at saka yung samput dili, sanpid dili. Singit. Singit. Saplot. Dili. Singit. Singit sabi ni Brother Mel, Dodong Mel. Samut. Dili. Something. Dili. Sa amin. Hindi. Dili. Hirit. Hindi. Narinig ko to sa'yo, Angelica. Saplot, hindi. Ginagamit sa kusina, sis. Ginagamit sa floor. Ginagamit sa sahig.
Kilala nyo to. Ginagamit sa sahig. Pasok ako ulihos, mahina kasi kanina signal. Hula, Oscar, hula. Lampaso, floor mat. Hindi ginagamit to sa sahig. Lampaso. Wala si Kate nandun sa market. Oh. Dili, walas tingting lagi. Malambot yan siya, malambot. Tapos yung hawakan niya matigas. Tapos malambot yung ano. Dili submit. Ang lampaso, Dudong Mil, matigas naman yan lahat eh. Bisaya, dili ni Tagalog. Usara. Bisaya. Walis, dili. Silhig, dili. Ang silhig, kay tig-aman na ang silhig. Baskog ba? Dili man to baskog. Ang iya lang hawakan ang tig-a. Tapos dire sa ubos, dili. Wala pang may nanalo. Silhig. Dili silhig. Hodyet. Dili. Silhig. Ang silhig is waray. Humok, Bisaya. Silhig na humok. Pwede rin siya. Pwede rin silhig na humok. Silhig na humuklo. Paita. Sandali lang ha. Nanawag si Papa ko. Aho sa tawagan ha. Silhig lanot. Dili. First letter is. Third letter is P. See, bibigyan ko na kayo ng clue. First letter S. Third letter P. Last letter D. First letter S, third letter P. Kasi 6 na letter to, 6 na letter. Ang pang-anim, D.
D, D. D ang huling litra. D. Hindi. Hindi. Agoy, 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 agoy. Wa pagyud. Ingon ng lola nyo. Kuha dito ang s. Ang s. Kuha dito ang s. Mali, mali, mali spelling. Dili na mao. Sulit, dili. Kuha dito ang s. Kuha dito ang s. Halamoy. Dili sa pled. Wrong. Una. Hindi. Ang unang letter, 6 na letter. First letter S. Third letter P. Number 6 na letter is D. Hirit, hindi pa rin mahulaan. Magdadagdag ako ng isang letra, mga lalabs. Paita. Pinibigyan ko marami ng maraming clue na. Mali, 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 Angelica, mali spelling. Hindi split. Malapit, malapit ka na dyan. Hindi. Ang U at saka L ay mali. Hindi yan. Alagad ni Faith. Tama ang first letter, tama ang second letter. Bakit winala mo yung binigay kong clue na P? Ibalik mo yon. Magbibigay ako ng clue. Hindi. Isulat nyo. First letter S. Second letter I. Third letter P. Sixth letter D.
Siplid, malapit na makuha nyo. L ang L, siplid. Palitan mo ang L, hindi siplid. Hindi siplid, malapit na. Ang L. Sip, sip, sipsid, hindi. Iisang litra na lang ang. Isang litra na lang. Isang litra na lang ang nawawala. Sipat. Hindi. Siplod. Sipmod. Isang litra na lang ang nawawala. Huwag niyong babaguhin. Huwag niyong babaguhin. Isa na lang. Ang kaninang kay Ezekiel, kanina, siplid. Siplid. Ang L lang ang ano. Palitan mo ang L. Ezekiel Asher TV. Palitan mo ang L. Sip. Sip. Ang L, palitan mo ng hindi. Ang L, tama yung kay Ezekiel dito, pero L lang ang ano, siplid. Ang L, tanggalin ang L, palitan ng ibang litra. Sip. Ginagamit yan sa floor, ginagamit sa floor. Pag nagwaw, walis. Anong tawag noon? Malapit na si Ezekiel Asher TV. Sip. Palitan mo ang L. Palitan mo ng L. Ang siplid ni Ezekiel Asher TV. Palitan na lang ng isang litra. Hindi. Oh, tama. May nanalo na. Haha. Tingnan ko nga, basahin ko nga uli, baka naduling ako. Baka ibalik mo yung L, ibalik mo yung P. Ano ba yun? Ezekiel Asher TV, ibalik mo yung bakit mo tinanggal yung P? Ibalik mo yung P. Tama na yung sagot na yun. Silhid. Yung silhid, tinanggal mo naman ang siphid. Ang lintek. Bilisan nyo na. May nanalo na. Si Alagad ni Faith. May nanalo na, guys. Alagad ni Faith. Siya ang tama. Kwarta.
Congratulations. Si Alagad ni Fid unsa man na oy. Nanalo ka na Alagad ni Fid. Ikaw nang nanalo. Tama. Tama ang sagot mo. Tama ang sagot ni Alagad ni Fid. Ayun o, nanalo ka si Fid. Si Fid, ikaw nanalo. Unsay tubag? Si Fid. May nanalo na. Hello, mega shoutout. May nanalo na guys. Si Alagad ni Faith. Nabasahan ko yun eh. Ayun. Katabi ni Angelica Raman. Kwarta, kasunod nun, si Alagad ni Faith, si Faith. Siyang nanalo. Sampung oras na napanalo. May nanalo na guys. May nanalo na. Nanalo na si Pid. May nanalo na si Pid. Si Raman. May nanalo na Alagad ni Fid. Si Pid. Si Alagad ni Fid ang unang nakasagot. Paitag yun, oy. Ikaw, dalawa na napanalunan mo. Please, si Pid ang tubag.
Sipid ang tubag, sipid. Alagad ni Faith ang nakatubag. Ayan guys, oh. Sipid. Yan ang yan ang sagot, sipid. Napulo nan imo napulo na. Ang tubag is sipid. Kaon sa ako ha, kakain lang ako. Sipid, amo adto yan, sipid na pangtanggal ng alikabok. Ang sipid pangtanggal ng alikabok.
Ang galing. Sanay na yan sila. Sanay na yan sila kasi sikip sila mo sikip ko. Kasi alam na nila, parang ano-ano lang yan nila. Parang masanay ka na kasi tita, parang mga juk-juk lang yan. Dapat sinasakyan mo lang din. Sino bumili na niya ng bigas? Hindi kasi tita, hindi yan yapang tita, nagbibigay lang, nag-share lang siya sa blessing na natanggap niya. Kasi tita, hindi natin alam ang ano. Kasi sinabihan pala niya siya, ama, makinig kami, kasi hindi natin alam ang totoong istorya. Si Inday pala, sinabihan niya pala, ultimo mama niya, sinabihan niya pala na wala akong magulang, hindi kita. Sige nga, nanay ka, tapos pinasasabihin ka rin anak, sabihin sa'yo ng anak ko na wala akong magulang na ano, sinabihan niya si tita Maru na hindi kita magulang. O, kaya simula lang noon, pinagtapat, nandiyan si tita
hindi daw yan nagnoon si Inday. Tapos kung ano-ano pa sinasabi niya sa ano, malaki pala talaga ang kasalanan niya sa nanay niya. Yun ang nagsuri. Sabi pa ni Tika, alam mo yan si ate, no? Kung sa kanya sinabi yung parang-halapan, hindi lang ganun, baka pinatay pa niya. Kasi wala nang dahilan, galit na galit ka nga sa mga tao katulad mo ito. Minsan sa akin, pinagdayaw-daw ang mga ano, di ba? Kaya sanay na ako sa'yo, kaya hindi pinapaligaw ako. Kaya, hindi mo makasalita, kasi pasubra-subra siya ang masalita, di ba? Samantala, kung yung taong pinagagalitan mo, wala naman yung asin na kasalanan katulad ng ginawa ng Inday. Hindi magsuri si Inday. Yung iba, yung ibang ang tao, hindi na minamahal ko mo. Katulad yung, alam ko yung hindi na ang iba, katulad yung ako. Ibibigay niya, iipunin na lang niya. Kung malaki na yung mga ako niya, ibibigay sa personal. Hindi naman nabawasan si Inday. Tingnan mo, di ba? O, wala daw mga ano. Kasi, hindi lahat ng ano, kailangan pagbigay sa kanila. Kailangan din matuto sila ng ano. Matuto sila sa mali nila. Matuto sila sa mali nila. Oo. Tingnan mo, hindi mo nakikita. Bawat birthday ng anak na ang gaganda ng mga ano, hindi mo nakikita sa Facebook. Kaya nasabi ko sa'yo, Inday, ang tanda-tanda, ang daming handa. Ang daming handa ni Inday, lagi na. Kasi si Inday marunong si Inday mag-budget. Hindi naman yan talaga sila sa akin. Yung pa, nakita yung mga ako.
magpunta, magpunta sa mama niya. Dito, tumawag daw siya. Punta ka na pala yan si Sharon at saka si Juday. Sinukusan daw na si Sharon. Sinukusan daw na niya si Sharon na kung ano kayo yan mga pamilya ng ano, sinakta daw siya ni Sharon. Ikaw nang dumirit mo sabi sa mama mo. Sige nga. Sinabihan daw siya ni Sharon na ikaw nang dumirit mo. Direct pa nagpunta niya mama na ang email.
Wala, isinain ni Quininto ko lang yung ano. Sabi lang niya, si ate, nagalit na naman sa akin. Dahil sa comment na yan, ni Tito Ber. Dahil sa comment ni Tito Ber daw. Yun lang. Sila, sige na, huwag mo lang ano yun. May tutulong ko lang yan dyan. Si Inday, papuntahin kay Datita, magsuri yun. Okay na sila. Pangaon, pangaon. Kasi meron ding taong ganyan, tita. Tingnan mo nga, kunwari, no? Pamilya ko na nga. Siya na nga, pamilya ko nga, ano, 10 lang niya, 10 lang niya. Ganyan, ako niloko ng pamilya ko. Siyempre, kailangan umatras na lang ako at manahimik para walang gulo. Oo, brother, kanina pa, alas 12. O alauna ada. Puntahan mo siya. Hayaan mo na kasi yan, tita, ng mga pamilya na yun. No. Tutulong yan. Tutulong yan. Hintayin lang niya. Ang anak niya mismo ang mag-ano sa kanya. Kasi si tita mo, mabait talaga yan si tita. Yung sa mga kaliha. Hindi, tita. Tinuturuan lang niya ng leksyon yung anak niya kasi mali. Ilan taon na ba? Ilan taon na si Jira? Okay, Dodong Mel. Bye-bye. Maraming salamat. Kain tayo.
Paniod to. Paniod to ni. Tumigil ka nga, tita. Ang hilig mo talaga mangumpira ng tao. Sa totoo lang. Huwag kang gumaya-gaya sa ibang tao. Hayaan mo sila kasi mga ano na yan. Mga sikat na yan. Hindi pa. Ilang beses ko pinapaliwanag sa'yo. Oo, dahil hindi kayo ang ano ko. Oo, dahil hindi pa kami mga ano. Ibang inaano namin ngayon. Ibang hinahabol. Kausap ko yung tita ko. Yung kaano ko nga dito sa ano, chat room. Ano yan, mga grupo yan, ng mga ganyan, mga ano. Babay na, babay na. Huwag ka na mainit lagi yung ulo mo. Hayaan mo lang sila. E di sasabihin ko rin, ayaw ko nga magbigay. Tinuturuan ko lang siya ng leksyon. Yun. Masasabi naman din yung ano, kunwari ako nanay, kunwari lang to ako nanay. Kaya hindi ko binibigyan yun kasi gusto kong turuan ng leksyon.
Oh. Bagulbul lagi. Di kaistorya na ho akong tita. Taga diri Singapore pod. Yung ulam ko sibuyas. Kamatis na kinilaw. Bagulbol. Oh, butangan kong tubig, ang dukot, para marasa ka unong.